natanggap na natin yung ano, yung package ng taga Saudi. Bale ano, pinagawa niya to kay ano, kay dito, wait lang mga ante. Nabilag yung baboy yan. Kay Airbrush Art Design and Graphic Works. Gawa to ng ano, mga kanter. Nueva Ecija. Shout out po. At thank you po sa nagbigay nito. So shout out muna tayo. Shout out po kay Ma'am Ana, kay Ate Ana ng Hong Kong. Tsaka sa ano, Kabalik at Gonzaga family. Shout out po kay Balubar TV mga kanter. Robilio Pulido mga kanter. So bubuksan na natin to mga kanter. Video pa lang, ganun pa lang. Maala na? Sa gesa. Tamawa yung tingnan mo din. Iya, sinagmunsan. Makita ba? Cameraman, kulot. Okay. Unboxing. Ito ay bigay ni ano, secret, sasabihin ko mamaya. Kalugong. Okay. Uy! Arnold! Okay, wasa sa muna yun. That's my sata. Ay, Thank you, Brad. di ka ani? Thank you sa nag-sponsor ng damit namin. Siya mo muna. Huwag na agang kuya to. Hey! Jan Paul. Ako si Paul. Ako ang madato yun eh, leggings. So, taman. Siguro ka army. Maraming salamat po sa nagbigay. Sa Taiwan po kita. Thank you po. Kay Mrs. Mahander. Jack Daniel. Jack Daniel. Kay Father. Wala siya. Name basit sa? Hindi natin ibibigay yung ano, mga wala. Kulot! Thank you po sa nagbigay. Salamat po. Bong! Si Kuya Bong. Wala din siya mga under. Asa ano? Ilocos. Picture. Oh, Seljan! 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 Thank you po sa nagbigay. Seljan pa yun. Ayong! Oh, wala din siya mga under. Pit ada ta. Kevin! Bossy! Maraming salamat sa sponsor. Oy, akin. Thank you mga under sa nagbigay nito. Alam mo na kung sino ka. Maraming salamat po. Edmen! Sige po, maraming salamat po sa inyo. Sakto ganyan. Jackie! Wala din po siya. Mga under. Joey! Basit size na niya. Po, maraming salamat po. God bless. More blessings po. Mike! Kanina pa naghihintay! Nahuli lang. Medias ato. Ito mga hunter, ano, special to. Para kay Arnold daw. So So alam mo na Arnold kung sino nagbigay. Arnold. Hoy Arnold! So alam nyo na sinong nagbigay ito mga hunter. Alam na nila. I love this guy. Ako katama. Anong sasabihin mo Brad? Unboxing. Anong sasabihin mo Brad? Mapag-amin na kita. Sa puso. Eh mula sa puso kami na. Thank you bro. La bukas. Usap daw po kayo mamaya. Oh, later. Mga kawan sama. Ito po meron pa mga hunter. Camera sa sarili kam nuan. Bali yung ano nagbigay ng ay nung gumawa ng ano mga hunter damit. Lalakay natin yung page sa ano sa link. Ay sa baba yung link niya. Maganda yung gawa nila mga hunter tsaka mabilis. 3 araw lang yung ano hinihintay namin. Salamat po kuya ano Doon na kayo magpag... tawag no?
Hindi, picture hindi dito. Ha? Kuya Shai, salamat po. Datin. Bran, ihiraman mo to. Guys, Hindi, picture rin sa hanging bridge. buksan natin ito mate. Tingin na. Pakuha na lang. Ala. Nabuksan na, oo. Tagay satang Tandaan aja nih. Arnold. Apa ka na natin regalo mo? Ito, buksan natin yung isa. Ano kaya to? Hipay. Ay, alam ko na, manter, yung ano, Sige, mag-isip bro. Pang banglo, pang bebe. yung sticker. Ate, maraming salamat po sa ano binigyan yung sponsor. Ganun sila na. Sticker? Hmm. Ikaw ba motor ko? Patay sticker. Wait lang ah. Ako nagdabag ito. Ay, dami ba ito? Oh. Pura talak pakiramana na yun. Tubog yung buong. Sticker. Na? Ayan mga ter. Tapugan mo sige mo. Bali yung mga ano, bibigyan natin yung mga humihingi nung nakaraan. Madaming humihingi. So bibigyan ko isang grupo, ay yung grupo ng tig-5. Gusto mo opoy. Pag may humingi. Lagi ubeng nagadugdaw daw G ko. Mang Mike, di nangalakad din? Ano kita on? Nadamang ano dumangat kanyo. Isaw. Siya pa pagluwas tan. Oo nga sigod. Maganda siya mga under oh. Kumun. 1, 2, Kumun 3, 4, 5. Then, picture mo rin, background tayo. 3, 4, Picture din pay. Epic picture nga nakabado tayo. Tani bugok man. 2, 3, 4, 5. Baglang mo lamin natin. 5. Oo, sarang din pala yung pagbulo amin ah. Nati bagi yung may isa, bagi di amin niya. Ano? Ayan man eh. Pagpapada mo. Apa yung pay? Sino man? Tatay ito ganagad ko. Dumawat. Di pa. Okay. Thank you. Suot natin Team lahat Bugo. para ano? Shout out. Para ano? Ang tawag doon? Bakit daw lang sa alam? Ano natin? Thumbnail. Thumbnail. May box niya kasi ng pinya mo, din to pinya mo. Ay, pasuyo pasukan lang ta na. Talaga yan. Tatami. Ay. Kanya to. Pwede ito yun. May dito ka niya. Nangangapit pa. Ha? Pang-ima. Dawang barbaron. Sakto. Sakto kanya. Ah, lumawa mo dito. Okay, mga hunter. Gawa tayong thumbnail. Sticker. Salamat po ulit sa nagbigay mga hunter. Apit yung take thumbnail. Saudi. Biton. Biton. Adda ko man yung gidan tayo. Di po natin in-expect to. Awan, damdam. Ay, yung bagate. Ay, yung bagate. At ay, may bagate na ganito yung ito ang Dilocano Hunter. Kung natin amin. Bukod mo. Ang alam na mga kasama ko, may endorsement kami. Mang Tomas. Wala pala. Mas pedante pa yun. Prank. Kaya ka nagka-practice tayo kasi Mike. Sala na kumapi. Kasta-kastan ko ang halik. Nga ito pasurot na ito yung ginag ko. Kaya nag-ride t-shirt. Kanya thank you mo. Adyo pa mo. Hindi mo lang Special thanks amo. Special thanks sa bangbang no. Okay. Magkita na. Asa no? Ang nagsama makita ito ni. Di ka ni sa kumain. Aman makita tang may. Kasangot ni. Makita. Ay, Jonathan. Maraming salamat po sa nag-sponsor ng damit. Tapos thank you sa tigang. Thank you mga hunter. Ito ang Dilocano Hunter. Okay. 1, 2, 3, go. And thank you sa ano mga hunter sa nagbigay ng damit sa taga Saudi. Maraming salamat po sa sponsor. Thank you. Thank you. Ulitan. Aji. Ha? Okay. Salamat mga hunter sa nagbigay. Maganda yung tela mga hunter, maganda yung gawa. Pero kung gusto nyo magpagawa doon, pagawa na kayo kasi maganda yung gawa nila. Fit din, sakto. Napaka hanggang sa ano pakiramdam. Saka hanggang sa pakiramdam na ano may nagbibigay mga hunter. Maraming salamat po. Thank you. Yung mga yung kana. Thank you. Sponsor ate ah. Thank you kakarot ani. Thank you. Sini. Yeah. Thank you.
Masol na? Hindi mi amo ate sponsor ti taga Saudi. Wala waso. Aman taramis. Thank you sa sponsor. Intad tay. Apa yung danagan na kanyak? Won. Apa mo naman? Ajay napan ka na jikwa iska. Hindi nakita dajay. Magbuya man. Thank you ka, ah. Ha? Asan Oo. sila? Natin. Marami pong salamat. Thank you sa damit, sa sponsor. Salamat po. Paanin inutong nga isala nga ipan. Salsala. Kaya pagkamata. Sakag thank you. Katuan ka. Sampulong pa lang dyan po, kasanaw. Ha? Di salaman tatay dere. Jai. Salam tatay. Ay, ito, mas di lang. Maraming salamat po sa nag-sponsor at nagbigay dito. Oo, yung kay Kuya Jackie, ang tagal. Hindi niya tumakbo pag hindi sumayaw. Kay Canter Jackie. Para sa ito. Ino nang hangalit. Awan, basta. Hindi na kay. Andon. Maraming Andon. salamat sa nag-sponsor. Maraming salamat po sa bigay ng damit ko sa para sa ito. Yan ang kapatid niya sa Alat ko. Iman. dito ni si Kamalay. Salamat! Thank you.